kami sa anong lugar na to. Nasiraan kami guys. Nasiraan kami. Dito kami guys sa Batanggas. Okay. Nasiraan kami. So dito kami guys sa Batangas. Nasiraan kami ngayon. Init. Dito kami guys, tubuhan. Tubuhan to. Nasiraan kami. Sira! Hindi kami makauwi. Bayaran ni Ma'am. Bibili si Mami tayo ng bagong ano. Pakita niyo yung may sala. Pakita niyo. Sino may sala? Ito! May sala. Mami tayo. Baka gusto na rin kumain ng kumain ni Mano. Naihik pa naman ako. Tayo dyan guys sa tubuhan. Ayun na nga guys. Stuck kami dito guys. Stuck kami dito sa tubuhan. Maya uli. Okay, timing na.